March without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. Good morning! 9:30 pa lang na umaga, and today is last day of November, pero syempre late nyo ito mapapanood. Gagawa ko ng fried rice kasi today yung golf fundraising para dun sa friend ni Jan. Gagawin ko ito ng maaga kasi although mamaya pang hapon nila to kakainin after ng golf. Aalis kasi tayo kasi today din yung ano ni Holly, concert. Dapat 2:30 or 2 o'clock nandun na si Holly, ma-drop off ko na. So, kailangan ko itong lutuin. Then, after ko maluto yung fried rice, ayusan ko si Holly. Kasi meron akong susundin na hairstyle tsaka makeup ni Holly. So, galing yun sa dance lesson nila Holly ko ano yung ayos nila para sa concert. So, gawin ko ito. And kagabi, just wait, kuya. Si kuya naliligo na. Pinakuha ko lang si Oli ng eggs. Yun ang wala ko. Naubos na. And kagabi, nagsaing na ako. 4 cups of rice. So, aanin ko din to. Tawag nun? Hihimay. Hindi, ganun. Kung sa Bicol, yun na yun. Ang aga. So, gawin ko muna to, guys. Sana si Holly. Kasi sabi ko kay Holly, punta siya kila Felicity. Kakayurin, no? Ayan. Kayurin ko muna to. Punta siya kila Felicity o kila Tommy. Ask siya ng eggs. Pero magbabayad siya. Just turn it off first. Turn it off! Sana kasya na to. Ito, no? Tapos mayroon ako yung carrots and peas, yung nabili kong maliit, uubusin ko yon para dumami siya. Kailangan ko na. Meron ko dito yung tray. Ito yung malaking tray. Paano bumili ng maliit? Bumili rin kasi ng maliit. Plano ko sana, gagawa rin ako ng biko para dun. Pero sabi ni Jan, wag na lang daw kasi baka ko lang mabitin yung mga tao. So, yung fried rice is alright. So, fried rice lang. Kaya binili ko yung pinupunasan ko lang ng wet na yung tissue paper ba? Binasa ko. Just put it here, please. Hold yan. Cut. Okay. Kasi linisan pa yan. Oh no, I'm gonna have a shower before you get in that. Yeah. Excited na yung isa. Etong eggs is, kailangan pa yung hugasan. Where's the tray? Well, I had to get them out of the truck thing. Fresh. Not on. Siya yung nag-harvest. Siya yung nag-harvest sa siya na talaga nag-harvest ng hindi kanyang mga chooks. Wala daw dyan si Felicity. So, ilang kina niya? 2, 4, 6, 8, 9. So, kulang pang 3 para isang dosena. Kasi $5 ata yung isang dosena. Siya na talaga ang nag-harvest ng chicken. Ay, ng chicken, ng itlog. Binigyan din ako niyang, nag-harvest din siya ng, eto, sibuyas. Ayan, binigyan niya din ako. Ayan, So, magagamit ko rin yung daw ng sibuyas sa fried rice, pang garnish natin. And update pala dun guys sa akin. Di ba nabanggit ko sa inyo na plano kong maging gardener. Hindi natupad guys kasi si Jan, ang aking katulong ay na-busy siya. So, wala. Di ba may kinuha akong gloves? Hindi man lang natin nagamit. Hindi natin nagamit yung gloves na yun. Kasi hindi naman tayo natuloy doon sa gardening natin. Yung gardening na nag-harvest na lang yung aking kapitbahay.
Nag-harvest na siya. Binibigyan niya naman talaga ako kahit ano yung tanim niya. Binigyan niya akong zucchini, hindi ko nagamit, nasayang. Tapos, di ba, bumili tayo ng zucchini, naalala ko tuloy yung zucchini doon. So, kasi ko, ay, meron pala akong zucchini, kaso hindi na, hindi na yung pwede kasi nga, nauna niya yung binigay. Okay, kayurin ko lang to. Feeling ko, kasya naman kasi isang ganitong tray sabi niya eh. Tapos, meron tayong maglalagay ako ng bacon. Ayan, ubusin ko rin to. So, half a kilo tong bacon. Diba? Ang dami niya nun. So, yeah. So, tapusin ko lang to. Naliligo na si Holy Girl. So, madami din. Madami to. 4 cups eh. Tapos, maglalagay pa tayo ng veggies. Yeah? Ha? You wanna cook the eggs? Gusto niyan tumulong. So, magluluto ng... And kahapon pala nagpa-doktor ako kasi maalala nyo nung... Hindi ko alam kung na-vlog ko siya sa phone. Parang na-vlog ko na siyang konti. May sinat siya, tapos pumapasok pa rin siya kahit may sinat. Tapos, nung isang araw, sobrang taas ng temperature niya. Basta 39 point something. Sa 40 na. And, pagising niya nung Thursday, hindi siya makalakad, guys. Hindi siya makalakad. So, akala namin, sabi ni Jen, growing pain. So, sabi ko, pag growing pain, gabi. Siya umaga. Kasi pag growing pain, ang naalala ko kay Kuya, gano'n naman si Kuya, pero si Kuya gabi. Tapos, the next day, okay na siya. Siya talaga, the whole day, 1.5 day, ang sakit ng ng mga muscles niya. So, kahapon, nakalakad na siya after nung 1.5 day. Pero, yung mga eto niya naman yung masasakit. So, sabi ko, baka may infection siya. So, kahapon, pumunta kayo sa emergency clinic. And, yun, chinek siya ng doktor. Pero okay na siya nung kahapon. Medyo okay nang konti, nakalakad na siya. Tapos, yung pain niya dito, medyo naging okay na din. Pero, yeah, pumunta pa kami ng doktor. Tapos, chinek siya, everything. Tapos, sabi niya, okay naman daw. Sabi niya, wala naman daw. Inumin lang ng Panadol or Nurofen. So, yun yung ginawa ko. So, okay na siya. So, madami siyang absent this week. Last week. Namin ka Saturday na. So, lalagyan natin siya ng maraming garlic. So, na-share ko lang sa inyo. Insert ko na. Ayaw ni Sa kasi magpa-doktor kasi ayaw niya ng needles. Wala namang needles. Kasi akala ko nga iba-blood test siya. Tapos, chinek siya, pinupukpuk yung kanyang paa. Basta, inano siya ni Doc. Ang bait ng doktor. So, siguro... Is it so? Say ah. Breathe. Okay? Ito. Ubusin ko to, yes? Just wear leggings. Something with buttons. So, it's easy for you to take it off. So, tapos na siyang mali. Pero umuubo na si Sa. So, ayan. Ito na pala yung eggs, guys. 7 eggs yung linagay ko. And mainit-init pa no. Kinakrak ko yung eggs.
Putin ko muna to kasi ang dami niya. And kailangan matapos ko siya asap kasi hinihintay ito ni Jen kasi dadalhin niya na para hindi na siya bumalik mamaya. So, nainit na. Yes, ako umuubo pa din. Akong putla natin. Yan ang mukha ng wala pang hilamos. Wala pa akong hilamos, wala akong lip tint, kaya baka ang putla natin sa vlog na to. Si Sax, tinatanong niya dyan kung gustong sumama. Hindi raw, dito na lang daw siya. Usap ni Jan si Felicity. Sinabi niya na nag-harvest pala ako ng itlog sa bahay niyo. Kasi wala rin si Tommy. Ito yung second. So I'll put it in anywhere. Do I have to sit down in the kitchen or? You. Tapos bacon. Isutay ko muna to para medyo crunchy. I-defrost ko muna to sa microwave. Ito nakasa dito. Kasi frozen ko siya. Okay na to. Ayan, ready na sila ni Kuya. Ayan. Medyo toasted na siya. Toasted. Slightly brown ba? Dito ko namang ilagay para sipig soda sa mantika. Dito na natin yung garlic. Avocado oil yung gamit ko. Si Kuya umuubo. Oh my God, kayo mga bata. Kayo di na matapos-tapos yung inyong mga ubo. Si Holly, umuwi siya, tapos bigla nang mayroon na naman na ubo kagabi. Okay na siya eh. Ang weather kasi namin pabago-bago din. Ngayon malamig na naman. Nakita mo, yun naka-jacket si Jan. Ang bango ng garlic. Iwanan ko ng fried rice isa para ito din yung lunch niya mamaya. Tsaka dinner na din. Kasi siya lang hanggang mamaya dito. O baka balikan siya ni Jan. Baka kunin siya ni Jan during dinner. Hindi lang siya sasama ngayon kasi maglalaro lang naman sila Kuya tsaka papa niya eh. Asin, and then ilagay ko na yung mga yung niluto nating eggs and yung bacon
Then veggies, and that's it. Done. Paghalo-halo lang sila lahat. Bacon. Eggs. Sus, ang daming sahog. Ang ganda ng kulay. And mekos-mekos. Ayan. Okay na to. Dagdagan ko lang to ng konting asin. Kasi nagdagdag tayo ng madaming sangkap. Baka tumabang yung rice. Okay, try this one. Is it raining now? Okay na? It's raining now. Okay, I'm just gonna put this in the tray and then you're good to go. Umuulan na kasi yung damit niya. Ano ba? Yung mga marka na ng rain. Alright, take medicine please, Kuya, before you go. Yes, we do. I bought yesterday. Pininom na ni Jen si Kuya ng gamot. And yung dalawa kumakain na. Si Sak siya kasi Holy. Nauna na yung dalawa. Get me the aluminum foil. No, I'm having tea. Ayan, madami naman to, puno eh. I'm having tea. Ayan, puno. Ano natin? Just give me one of these tablets and then put it off and just It's very hot. Okay, good luck. Good luck. Good luck. Dad, hopefully we're not on the floor. This one, huh? Like this one. Why is it? What, you want me to put it here? You bring this back, okay? It's hot here. Put it in the... Okay, see you. Good luck. Okay, magugas na ako. Bye. Good luck daw, Papa. Sabi ni Daddy. Okay. Nag-good luck na si Daddy sa dancing niya. Ayan, si Holly, mauubos niya na si Sak. Ayun. O, diba, Merrick Solo. Who's this one? Good day, Dad. So, 11:27 na. Ayusan na natin si Holly. And ako, ready na rin ako. And meron silang binigay sa amin na guide. Na-mention ko na ata to sa inyo kung ano yung makeup tsaka yung hair nila. So, sleek high ponytail. Okay. Makeup, foundation, bronzer, blush, smoky eye, shadow brown, mascara, false eyelashes, and red. I don't think I need mascara. You need mascara, but you don't need the fake Eyeshadow. fake eyelashes because you have beautiful eyelashes. Okay. So, yung kanyang costume nandun sa teacher niya. So, dun sila magbibihis. I-ready lang natin yung kanilang face at saka Mom, so you can just like buhok. So, there's no middle part. no middle part. But, later, when you dance the ballet, you have middle part and lower, Ponytail. not ponytail, Bun. bun. Yeah. So do I need the neck? Yeah. It's all here. So, dadalhin niya to. Kasi meron naman ng mga nag-volunteer na tutulong sa kanila na ayusin yung buhok. Okay. I'm so excited for the concert, guys. You're so excited. Yeah. Can you sit down, Baba? I think I need... Alright. Yeah. Unahin ko muna yung buhok niya. Thank you. Pinakuwawaisak yung salamin para makita din itong batang. No, that's not that one, Baba. That's too big. Yeah. Yeah. Can you see? So, dapat napaka ano talaga, sleek.
Is it tight enough? Yeah. Okay. Hold. Ano ko tayo? Try kong kumuha ng buhok dito. Tapos ipaikot ko dun sa ano? Dun sa rubber. Para matakpan. I hope. It won't work. Not to cover that. Do we have any eye? Do I need any eyeshadow in my eyes? Yes, we're gonna do your makeup. Why? Oh, it's gonna stay on, huh? It will. All you have to do is just add hairspray to make it a little bit hot. Have you put gel here so it can stay on? Pinuluputan ko ng buhok niya yung rubber. Yeah. Para hindi kita. Sana magstay yung bob. Oh my God. Why not gel so it can harden up and stay in the place? Ano naman yun? What gel? This stick. Yeah. No, that one is to hold your... This one is for your baby hair. I baby hair there. Hmm? I have baby hair there. Okay. No, it's alright. We're nearly up to my makeup. Okay, makeup. Wait, what? Yay! This is a favorite bit. Natin yung kanyang mukha. Sprayan ko siya nitong kahi mist. What's that for? Oh, close your eyes, please. And lips. Okay, ayan. And tomorrow, what daddy gonna do to you? Pull my tooth out. Bubunutin na ni Jan yung kanyang ngipin. Alright. What's that for? To prep your skin. Ay, meron din pala ako dito. Hydrator. Yes. And, gamitin ko tong, yung Tiviant na Skin Master Primer. Okay. Dry. It's getting dry. I think we have to remove your earrings. Beautiful earrings. Well, they're technically yours. Yeah, because you don't need earrings during the concert. Yeah, I don't. What's that for? Is it for so I can prep my skin? No. Gamit na gamit ko to. Okay. Barely anything. Sounds good. Ito na hihilig to sa makeup. Pero hindi ko siya masyadong pinapa-makeup sa mukha. Dahil, oh, ang ganda ng skin mo sa mukha. Okay. Ang ganda niyan. Itong primer ng Tivian. Ang sarap ng amoy. Mabango. Smells so good. Yeah, it smells so good. Okay. And yung gagamitin ko sa'yo is yung Tivian at Skintific na What was that? cushion. Ayan. Instead foundation, mag-cushion na lang siya. Available to sa aking live selling. Soon, magla-live selling na ulit ako. Do I have to put this stuff on? I like my skin. Ang ganda nito guys, ito ang Skintific kung nasa Pinas kayo. Yung aking skin tone dito, yung shade ko dito is yung petal, yung number 3. It's more than 50. Yeah, it's already, there's 230. I have to drop you off 230. Pero mag-start 4 or 3:30. Are you dropping me off? Yeah. And what are you gonna do?
Just hung With with Auntie Mel. So what time you done? 2. And then Drop me off at 2, probably. 2:30. Yeah, And then wait when it starts. start. Yeah. Can't even tell the difference. Yeah, because it's just a nice thin layer. Sparkly. You covering up my birthmark, don't? Mhm. Ako maglagay nito. How it doesn't match my Dapat face. pala linagay ko muna tong, may primer ako yung parang glittery din. Dapat pala sinabay ko na doon sa primer. Yung ano to, yung Why don't you just do this? and Becca. that? para medyo may ano ka, glitter. Eyeshadow. And, So smoky and brown. guys, lipsticks always last. Yeah. So, ito yung gagamitin ko sa kanya, yung Revolution. Nabili ko to sa ano ata, sa Big W. Kasi nandito yung mga shade na kailangan niya. Okay. Ayan, dami niya pa nga dito, oh. Yeah, I have so Okay. much palette. And bloom. Ah, no. You don't need this one. Pastel color naman to. That's That's my for the... other ones, on my cheeks. Yeah. Okay. Blush. Yeah, we need Wait, bronzer. we have to see, so that one's decoration. Yeah, okay. So we have a blush. Oh, have this to have- one. Ah, ito. And that one's mine. Yeah, this You is got- smoky brown. Yeah, you Ayan. got that one for me for my birthday when I turned 6. Alright. Okay. We're gonna do this. Ito yung gagamitin ko sa kanya. Muna. Okay, close your eyes. Ang ganda makeup pa ng mata nito kasi ano ba? Malalim, tapos wide. Kasi sa akin wala akong ganyan. Anong wide? Malalim. Basta maganda. Hindi lang ako marunong mag eyeshadow. But, yeah, maganda tong makeupan si Holly. Ayan. No, you don't have to look. Okay, What then. color eyeliner are these? Brown. Not smoky. Smoky brown, but Mm-mm. So, ayan. Close your eyes. So, ayan na yung smoky brown eyeshadow. Maglalagay na tayo ng mascara. Ito yung Tarte. Ayun yan ang I don't like mascara. mascara because it like gets all hardened up, and it takes for ages for me to take it off in the shower. That's right. Don't blink because it's gonna go everywhere. So, ayan yung meron. Ito yung wala. So, ayan na yung kanyang mascara. And blush see on. that? Come on. Okay? Gusto niyo makita mo na bago siya lagyan ng lipstick. Look how long my eyelashes are. Gamit ko yung Super Face na red. Is it a little bit tint? Yeah, and wala na, erase na yung kanyang shade, guys, but ito yung pinakamapula kong lipstick. Tapos na, guys. Tinignan niya lang yung sarili niya sa salamin. Eh, nakasalamin ako nung nilagyan ko siya ng lipstick kasi hindi ko na makita yung kanyang maliit na lips. Para hindi ba kumalat yung red lipstick. Okay? So, yan na. Ayusin ko lang to and alis na kami kasi 1 o'clock na, guys. So, ayusin ko to. Yung buhok niya, oh. Show your hair. Oh, diba? Okay. Let's go. Yay! Ano? I'm gonna clean pa pala dito. Pit ko na yung mga ginamit namin ngayon. Ipapak ko yung snacks ni Holly. So, siya nagpili ng mga dadali niyang snacks. So, ito yung mga nabili natin. Jumpies, Lee Snack, Jumpies, vinegar and original. Chicken and original. Banana fruit, banana bread.
Kumain din siya ng apple. Baba, come here. Isprayan ko si Oli nitong Dalba. Come on, i-set natin yung makeup niya. Come on, close your eyes. Why? I will spray this to you. And naka-robe na rin siya. Close. Okay, ako din. Wala, hindi ako naglagay ng cushion. Lip tint lang tayo. Umuulan! Okay, we're going now soon, Baba. Give me your bag, please. Eh, pinasuot ko na sa kanya yung isa niyang leggings. Tights. Baba, that one. Kasi yun yung una nilang gagamitin. Wala lang yung costume. Ewan ko bakit hindi binigay. Merong isa. Yeah, you're gonna bring that too. Ito yung isa. Contemporary. Yung sa jazz yung wala. At saka yung sa ballet. So, eto. Isa. Pero hindi to yung first nilang dance eh. So, nang pinadala nila yung isa para ready na sila dito. Okay. May jacket din siya dito. Yan yung kanyang ballet shoes and yung half. Dalawa yan. Yung half sa Oya. Water? Yes, please. I-unscrew ko to. Tapos, sara natin na hindi maipit para mabuksan niya. Ano naman yun. You can ask someone if you couldn't open this, okay? Alright. Everything okay. Ayan, yung para sa band. Okay na. Kinakabahan ako, hindi naman ako sasayaw. Are you nervous, Baba? No, No? Good job. I'm excited. You're excited. Padala ko siya ng chocolate. May nuts to eh. Bawal ng may nuts. Yakult, Baba! Yes, please. And yogurt. Malamig No, naman. I don't need any more. Okay. Yakult na lang, okay? Walang chocolate. M&M's. M&M's. So, kailangan ko siya ng M&M's. Yung dalawa akin. Ayan. Hindi na yan magugutom. Busog naman siya. Na kami sa Mount. And nakapark ako malapit kung saan siya mag-concert. Hindi ako nagpark din sa my Coles. Kasi tatawid pa tayo. So, buti lang nakahanap ako dito ng parking. Kasi ang lakas ng ulan, guys. Mahuhulas ang kanyang makeup. Nililinis ko lang itong niya. Lipstick. Itong ngipin niya kasi may mga lipstick. So, gusto ko nang bunutin tong isa. Ayan, tingnan. Lakas ang ulan. Naririnig niyo ba? May pa naman tayo. 15 minutes bago siya i-drop off. Usli na kasi yung ipin niyang isa. Kasi ready na talaga siyang mag-leave the group. Okay. Okay. Your nose. May. Ginagawa mo. Nilisan natin siya, guys. You like your makeup? Yes. My eyelashes so long. Nagrereklamo siya kasi ang lashes niya daw ay napakahaba. Sabi ko, ang swerte mo kasi yung iba wala tulad ko. Mahaba naman sa akin pero hindi siya yung katulad. Alam mo yun? Naka-curl. Hindi ko yung kinurl. Nilagyan ko lang talaga siyang mascara. Nagsisibabaan na rin yung mga No, not yet. Auntie mo will be here maybe later. Mag-start. Alright, update ko kayo guys. Tingnan yung ulan, oh. Ayan, yung iba si Alisa na. Baba. Good luck, okay? Dito na sa backstage. Well done. Yeah, they done well. Very well. Yeah, they did so well. See ya! Merry Christmas and Happy New Year if I don't see you.
Tapos na. I-congratulate ko lang to kasi she done very well. Yes. Lahat sila actually yung grupo niya. Ang ganda. And dito kami ni Holly sa Ginger. we'll see if we're gonna eat dito sa Wild Ginger o kaya doon sa Bami. Kasi yung boys kumain na. Kami, wala kaming kakainin. Kasi tapos na raw yung ang dinner doon sa golf club. Ngayon, ang ginagawa na is yung raffle fundraising. So, yun yung ginagawa nila. Wala na. Tapos na yung kainan. So, dito kami kakain ni Holly. Ayan yung Bami Vietnamese. Yung Wild Ginger andoon. Nalampasan na natin. Pero parang gusto ko mag-soup. Yeah, I did. What you want? Okay. Ito raw yung gusto ni Holly. Oops, ang labo. Etong soup. Pa. And then, spring rolls. Akala ko 6 na spring rolls. Ang lalaki ng spring rolls dito. And ako magbabami na lang ako yung ano nila, yung rolls, bami roll. Ito na yung spring roll ni Holly. Welcome. Here's your sauce, Baba. And ito yung kinuha niyang drinks. Ito yung akin, bami. Pakuha ko ng chili kasi gusto ko spicy. Thank you. And, yeah. In order ko yung malaki kasi share kaming dalawa. Yours. Takot ka? Ang sarap nito, guys. Itong bami. What? Ang sarap nito, guys. Itong bami. What? Tapos na kayo ni Holly, nakatatlo si Holly ganito. And ako, ayan yung aking bami. Tapos nabusog na rin ako, guys. Dito na kami sa labas ng bahay, nakatulog si Holly. Pagod na pagod siya. And ang nadatnan ko dito si Kuya lang, si Sak na doon sa daddy niya sa golf club. And si Kuya nagkwento na nag-quit daw siya after ng 7 holes, sila ni Kobe, kasi si Kuya nanginginig na sa lamig and may ubo siya, diba? Tapos si Pon, masakit din yung kanyang paa. So, hindi kinaya ni Kuya yung lamig at saka yung ulan. Kaya inuwi siya ni Kobe dito. Si Kobe nilalamig din and sobrang basa daw sila. And to think na 114 daw yung naglaro. So, kahit 3 holes na lang, maghihintay pa si Kuya ng ilang tao bago sila. So, hindi na kinaya kasi nga, nanginginig na, nagkikwento si Kuya, hawak niya raw yung payong, nanginginig, tapos nililipad daw yung payong nila. Tapos, basang-basa sila kahit may payong. So, yun, si Kuya yung nandito. Si Jan, nandun pa rin kasi hindi pa tapos yung fundraising and super successful kasi 104 or 114 ang naglalaro, guys. So, ang dami nun. So, ang daming nag-join sa fundraising. Thank you sa lahat. And, eto, 4 yung sinayaw niya. Tell them what did you do? The last dance? What did you do? So the last dance, everyone was doing their hair and from the teachers, so I couldn't be bothered because we were next. So I just did my own hair. So, siya na nito naggawa. Yung last niya, bago to, naka-ban sila kasi, di ba, may ballet siya. So, eto, siya na raw, di ba? Oh, ang ganda din. All the bobby pins. The bobby pin. So, but yeah, you done very well, Baba. And kahit sa sayaw, ang galing. Ang ganda ng mga costumes nila. And yung 3 costumes, hindi kasi inuwi, kaya hindi nyo nakita. Ang nakita nyo lang yung black. So, yun, ang ganda. Very, yeah. You done very well, Baba. And ano pa ba? And nag-post ako ng picture or reels ni Holly San. Mayroong mga nagsasabi doon na sobra raw yung mata, yung eyeshadow ni Holly, napaka-dark daw. Yung kasi ang yung kasi po ang required. Kung ako masusul, mas gusto ko lipstick lang tsaka blush, wala na ang mata. Kasi yung mata ni Holly, kahit walang makeup yan, para sa akin maganda na. Kaso nga, may requirements po. Hindi ba nag-explain? Kasi marami doon na may nagko-comment na nababasa ako na too much daw yung nilagay ko. I know too much, pero yun po ang required. Hindi ko po yan kagustuhan. Mas mayroon pa po doon na mas talagang grabe yung pagka-smoking, may pagka-glittery pa. Basta, hindi pa po to. Kung makita, kung pwede ko lang i-vlog yung mga naka-makeup doon. Grabe, mas may malala pa sa kanila. And kahit ganyan yung ka-dark, pag nasa
nasa stage sila, hindi nyo makikita yung makeup nila. Yung lipstick lang. So, kaya siguro rini-record na smoky, brown eyes. Kasi nga, hindi naman siya talaga kita pag nasa stage. So, di ba, napa-explain. So, yun po, during, every time po may concert, hindi po kami nagdi-decide ng hairstyle. Meron po yung kaming fina-follow na instruction sa taga dance nila. So, nakita nyo naman yung mga dinala ni Holly and yeah. But yung kay Holly, hindi pa yan dark. Meron pang mas grabe pa sa kanya. Tapos may mga parang may pag-glitter na brown na, basta, very smoky. Right, Baba? Yeah. Yeah. Okay, tanggalin niya na yung kanyang makeup kasi it's itchy na raw. Kasi gusto niya tanggalin din yung mascara niya. So, end ko na yung vlog, guys. Yun na yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. And si Kuya nandun sa kwarto niya. Good night, guys. I'm nice and fresh now. My mum washed my face and I feel way better. I can finally itch in my eyes. And I don't like the mascara because it took ages to take off. So, bye! In Christmas times, we'll be chilling and having a good time.